Yan, naka-record na. Okay, proceed tayo. Dito na tayo sa conditions of steady flow. Now, ito, number 1, ano ba yung condition dyan? Liquid should fill the tube completely. Why? Bakit? Kasi, mayayari kapag meron kang air pockets dun sa iyong tubo, or meron kang laman na hindi siya kompleto, yung tubo mo, kumari, yung buong diameter niya hindi completely filled, mayayari dyan, yung flow mo will be impeded. And then, magkakaroon ka ng low pressure points pagdating doon sa iyong tubo. And at low pressure points, water starts to boil. Mangyayari dyan, yung mga tubo mo, kaya yan, pag napakalakas ng hangin dyan, maririnig mo. Doon sa iyong, kung sino man nakatira sa condo dyan, umaalog yan. Yung mga fire tube, yung para sa fire protection, umaalog yan kapag ang meron kang points dyan na merong laman na hangin. Nagkakaroon ka ng parang kumukulo yung loob. Does not really boil, pero parang kumukulo siya, nagbabubble up. Kasi meron kang low pressure point. Hindi continuous yung flow mo doon, or hindi siya steady flow. Number 2, the speed of the liquid at certain point in the tube is constant and does not change. Yun yung ibig sabihin ng steady flow. As time passes, kung ano at ano lang ang posisyon nyo doon sa tubo, kumari at point A, whatever the velocity at point A, yun at yun lang yun. Hindi nagbabago. It is constant. Flow is irrotational. There is no vertex motion. Ibig sabihin, wala kang tip motion. Hindi siya umiikot. Continuous ang flow mo. Ibig sabihin, wala kang babalikan. Number 4, no frictional forces between the layers of non-viscous fluid. Ano ibig sabihin nun? No frictional forces between the layers of the non-viscous liquid. Ibig sabihin, yung liquid mo, wala kang makukuhang kiskisan or friction. Continuous ang flow mo, and then yung fluid mo is, we can never say na Newtonian siya or non-Newtonian. Basta ang flow niya is non-impeded, steady flow yan. Number 4, number 5 na tayo, flow such that the amount of the liquid entering the tube equals the emerging out of it in the same period of time. Because the liquid is incompressible. Anong ibig sabihin nun? Yung same amount na pumasok is the same amount na lalabas. No matter how fast, no matter how slow, papaliit or papalaki yung pipe mo, nagdi-diffuse or nagko-converge, papasok or palabas, the fluid flow stays the same. The volume of the fluid is constant. Yun yung ibig sabihin nun. Ayan o. Dito, papakita natin. Yung flow rate or Q, we denote that as Q, is the quantity of fluid or liquid flowing through a certain cross-sectional area. Yan yung sinasabi ko. Of the tube in 1 second. Or it is the cubic unit per time. Or the volume per time. Flow rate could be volume flow rate or mass flow rate. Pwede nating pakita yan mamaya sa equation. Now, the volume flow rate is the volume of fluid flowing through a certain area in 1 second, measuring in cubic meter per second, as I've said. Now, when volume of rate ng fluid mo is 0.5, ibig sabihin, 0.5 din yung lalabas sa tubo mo. No matter the size change or the velocity change, it will remain the same. And kapag 3 kilogramo ang pumasok dyan, 3 kilogramo rin ang lalabas pagdating sa flow rate. Mass flow rate or volume flow rate, the same yun. Kasi ang fluid mo,
hindi naman nag-iba yan. Hindi rin nag-iba yung density niya. The same fluid that enters will be the same fluid that will exit. Okay. Ito yung paliwanag sa kanya. Hindi ko na i-expound yan. And ito yun. Ito na yung ating formula. Mass flow rate kasi, pakita ko tuto kayo sa inyong mga ano. Wait, pwede kayo magtanong kung may malabo. Habang inaayos ko yung ilaw ko. Okay, magtanong muna kayo. Hello, pwede magtanong. Sige, on mic muna kayo. Ayusin ko lang yung ilaw ko. You can participate by asking questions. Kung ano yung hindi malinaw sa inyo. Si Mr. Si Mr. Kaburlok. May tanong ba yan? May tanong? Wala po, sir. Wala po. Yan, ipin nyo nga yung aking ipin nyo yung aking video. May papakita ko sa inyo. Kita nyo ba? Yes, sir. Kita po. Okay, sir. Parang YouTube na. Kita naman, sir. Ipin nyo yung aking video. Yan. Okay na, sir. Tutorial na. Now, meron tayong tubo per nozzle. Uy, mama mo galit eh. Mama mo galit. Mama mo nagalit. Inis mo mama mo. Yung aso kasi. Now, meron tayong, ang tawag dito, kapag ang flow mo pa ganun, this a nozzle, okay? Sir, wala po yung video niyo, sir. Nawala yung video ko? Yes po, sir. Baka di lang napin, sir. Nandyan pa rin. Nakikita ko pa rin. Ano nyo, ipin nyo yung video. Ipin nyo, ipin. May pin dyan, di ba? Nakita nyo yung mukha ko? Ipin nyo, pin. Doon sa video. Hanapin nyo yung pin. Ang tawag dito is a converging nozzle. Tawag dyan, converging nozzle. Ngayon, ang mangyayari dito, you throttle the speed of the fluid. Papasok ka dito, yung fluid mo, papasok ka dyan as Q1. Lalabas ka dito as Q2. Tapos, pumasok ka dito, the same mass flow rate. And then, lumabas ka dito, the same na mass flow rate. Patunayan natin kung paano nangyari yon. Pumasok ka dito as area 1. Lumabas ka dito, area 2. Cross-sectional area yan, ha? And then, meron kang given na speed dyan. And then, meron kang given na speed dito. Now, mayayari papatunayan natin yung ating fluid flow kung constant nga ba siya. Ito yung ating patunayan, ha? If Q1 is equal to Q2. Yan. And if M1 is equal to M2. Yan. Dapat tinuro sa inyo to sa fluid mechanics eh. Mahalaga to. Now, ano mangyayari kapag nag-nozzle ka? Ano mangyayari sa inyong volume? Magtatawag ako. Si Mr.
Allen, si Olhen. Olhen, nasaan si Olhen? On mic, on mic. Sir, bakit sir? Ano Sir, mangyayari? Ano mangyayari sa fluid mo kapag dumaan dito? mas ano sir? Mas Ano? bibilis yung ano sir? Velocity. Ah, Mas maliit yung ano sir, dadaanan. correct. Kasi Yung nag-throttle. pressure. Ang tawag doon sa process na yun is throttling. Sinuko mo or sinakal mo yung flow, bumilis siya, lumiit yung area mo. Pero mapapatunayan ba natin na ito ay constant? Mapapatunayan ba natin na ito ay constant? Yes. Tignan nyo Sorry. Recall nyo, ano ba ang density? Di ba ang density is mass over volume? Tama ba? And Yes sir. ano ba ang Q? Pagdating sa ating fluid mechanics, di ba ang Q or the flow rate is equal to yung area ng flow times the velocity of the flow. Tama ba? Hello? Yes sir. Tama, sir. Tignan nyo yung mass natin is equal to density times volume. Tama ba? Hello? Yes sir. Tama, sir. Yes sir, tama sir. Yes, sir. May tama na, may tama. May tama, sir. Hindi sir, tama yung formula sir. Tama. Ngayon, hello? Since ito, pwede pa rin natin itong equate. Nakikita nyo pa ba? Pwede pa rin natin equate to sa density times area times velocity. Correct ba? Tignan nyo yung unit Anong unit ng density mo? Anong unit ng density? Mass over per. Kilogram per... Hindi. Kilogram per Kilograms per cubic meter. meter Cubic cube. meter. Cubic meter. Yung area, Meter squared. Meter squared. mali pala. Dapat pala dito sa mass. Dito pala ako nagmula. Sa mass pala dapat yan. Mass times, dito kasi tinapat. Dito yan. Mass times, ano to? Velocity. Velocity. Per, Second. Meter per second squared. meter per second squared. G yun. Gravity yun. Gravity yun. Cancel. Cancel. So, kilogram per Kilogram. second. Yan, hindi to Wag yan. Kilogram per second. Ito, iba to Kilogram per second ang lumabas. Ayan, Kilogram per second. Mass flow rate. Okay? Tapos, area times velocity. Ito yun, Q. Di ba volume yan? Ito, volume is Q. Tama? Okay, sir. Mawa nyo? Now, matutunayan natin if itong dalawang to ay correct. Okay? What if pumasok ka dito na
So, ibig sabihin, itong Q mo is constant, hindi magbabago yan. Kasi, yung mass mo, hindi rin magbabago. And, density A1, B1 equal to density 2, A2, B2. Di ba ang sabi ko kanina, same fluid, same density. So, cancel to. Cancel to. Ibig sabihin, pwede nating equate tong dalawa kasi ito, area times velocity is volume flow rate. Area times velocity is volume flow rate. Therefore, ito, napatunayan natin na yung sinabi dyan na condition sa steady flow mo, sa continuity equation, na kung anong papasok dyan ng volume flow rate and kung anong papasok dyan ng mass flow rate will be the same after nung nozzle. Okay? So, meron tayong formula na to. Lipat ko na. Summarize natin. Tuturo ko sa inyo yung shortcut. Okay? Turo ko sa inyo yung shortcut niya. Now, tandaan nyo ito. Q2 is equal to Q1. Ano ba ang formula ng area? Kapag pipes, di ba ang area is pi over 4 d squared? Tama ba? Tama, sir. And yung Q natin Yes, sir. is equal to area times velocity. Area times velocity. Now, pwede natin itong equate. Okay? Pi over 4 d squared times velocity. Now, nag-arrive tayo sa equation na ganito. Okay? And, since meron tayong nozzle, drawing ko ulit. Yan, pag ganyan siya. Magkaiba yan ng size. Yan. Palabas siya. Pwede nating sabihin na, what if D is required? Hinahanap yung diameter nung iyong nozzle at any point. Kunwari, meron tayong point A, point B. Hinahanap mo yung D, required. Pwede natin ganito. Since Q1 is equal to Q2, sabihin na lang natin na pi over 4 d squared velocity, ito yung 1, ito yung 2, ito yung 1, ito yung 1, pi over 4 d squared v 2. Ngayon, since pareho to, cancel natin. Wari, nahanap yung isang D. So, D1 squared equal to D2 squared V2 squared. Hindi, wala tong V. Over V1. So, pwede nating makuha yung ating formula na ganito. If D is required. Paano naman kung ang hinahanap natin is velocity? Recall ulit natin. Q2 is equal to Q1. Okay? Yung Q, pwede pa rin natin gawin. Cancel na natin yung pi over 4 d1 squared velocity 1 pi over 4 d2 squared V2. Ngayon, nakuha na natin yung D. Kung D ang hinahanap, ilagay ko dito as summary. D1 equal to. Tanggalin ko na to. Kunin na natin square root ng D2 squared V2 over V1. Ito na. Diretso na yung calculation nyo. Magagamit nyo rin to sa Bernoulli equation.
If D is required, yan. If V naman is required, follow mo lang to, yan o, V1 equal to V2 D2 squared over D1 squared. So, meron na tayong dalawang na-derive na shortcut dyan. Papasok nyo na ipapasok sa Bernoulli equation. Okay? Any question? Wala, Wala po, sir. sir. Naintindihan ba ito kung paano ginagamit yung continuity equation? Malinaw, Yan yung sir. summary nila kung paano mo gagamitin. Sa Okay. continuity equation kasi, kinukuha mo yung sizing ng iyong nozzle para mapabilis mo lang yung flow ng tubig mo or mapabilis mo lang yung velocity ng iyong fluid. Hindi mo ibig sabihin na palalakasin mo yung volume mo kasi yun pa rin naman yung volume na ilalabas ng iyong nozzle. Mas mabilis nga lang in terms of speed. The mass will be the same, the volume will be the same. Okay? Only changes will be the size of the inlet and outlet, and then the velocity of the inlet and the outlet. Okay? Liwanag ba? Yun yung sense ng ating fluid flow. So, tanggalin nyo na yung tanggalin nyo na yung pin sa akin. Let's proceed. Ayan. Punta kayo dun uli sa module. As you can see, yan. Andun na uli kayo sa module. Yes, sir. So, Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. andito na ako sa continuity equation. Ayun, pinaliwanag ko na, isinamary ko pa. Okay? Now, the applications naman ng continuity equation nyo. Ano nga ba yung application niya? Number one, sa arteries, ginagamit yan ng ating mga medtech para makuha yung flow ng ano natin. Sinong na-hospital na sa inyo? Sino hospital na Ako, sa inyo? sir. Hospital na, si Miss, ano nga to? Ayara, sir. Yun. Kung na-hospital ka na-dextrose ka na ba? Nalagyan ka ng dextrose. Yes, sir. Nung kailan lang. Na-COVID yan, sir. Na-COVID ka ba? Ano, sir, Positive na yan, sir. height, na ano. Nag high risk. Pero di pa rin nag-test. Okay. Much for that, ang nangyari, ginagamit to ng ating mga doktor, nurses, kahit papaano, kasi, or medical technologists, kasi, kailangan nilang, hindi lang sa flow of blood sa dextrose, kinokontrol nila yan. Hindi dapat mabilis yung flow niyan. Di ba meron silang mga nozzles doon, and then meron silang mga mga valves Meron, to sir. control the flow. Yung patak, di ba? Kinokontrol yan. Kasi, too much yung flow ng inilalagay sa'yo through the dextrose, magkakaroon ka ng, ang tawag dito, magpuputo ka ng organs mo niyan . Tama ba ako? Yun ang katwiran nila. Magpuputo ka ng organs mo pag nagkaroon ka ng overflow pagdating sa transfusion and then pagdating sa dextrose. Ganun din, yung mga ini-input nila na gamot through tubes. Ganun din yung sa yung panghangin, anong tawag doon? Hindi ko alam ang tawag doon . Yung nilalagay sa ilong, kontrolado din yun via computer. Tinitignan nila kung ano yung flow in mm per second or cc per second. Yun yung application niya. And then, makikita niyo yan, mas mabilis ang flow ng blood pagdating sa capillaries kaysa sa arteries. Kasi ang arteries ang pinakamalaking ugat. And then, yun lang yung pinaka sa human body. And design ng gas tubes, piping, oil piping, gas line, yan, ginagamit yung continuity equation. Now, for turbulent flow, the turbulent flow is the flow when the speed of the fluid exceeds a certain limit.
and is characterized by small eddy currents. Eddy currents na ano yan, parang mga excess currents. Yan yung layman's term pag eddy. Sobra, kumbaga. Or free flowing. The steady flow of a fluid or gas becomes turbulent flow if, ito yung conditions, the speed of the fluid exceeded a certain limit and is characterized by small eddy currents. Number 2, a gas transfer from small space to a wider space. Ibig sabihin, kumawala siya. Nung kumawala siya, hindi natin malaman yung path. Ibig sabihin, pwede niya i-cross yung path ng other flow, pwedeng pabalik siya dun sa dati niyang flow. Ibig sabihin, lalabanan niya yung streamline. Number 3, a gas becomes turbulent when it transfers from high pressure to low pressure. Ibig sabihin, yung paglipat niya ng pressure nakaka-apekto kung paano ang magiging flow niya. Mamaya, ipapakita natin yung representation niya using yung equation ng Reynolds number. Reynolds number is the determining factor or determining number if your flow is laminar, turbulent, or transition. Meron yan. Merong 2,000, if 2,000, ano yun? If 4,000, ano yun? If just 2,000 equal, ano yun? We'll tackle that in Bernoulli equation. Kailangan nyo ang Reynolds number pagdating sa inyong hydropower plant. Bakit? Diyan nyo kasi madidetermine if your power production will be enough to supply the demand. Diyan natin ibinabase yung mga turbina natin, yung Reynolds number, pinagbabasehan yan kung anong uri ng turbina ang gagamitin mo sa iyong hydropower plant. And that is much will be said in your power plant design. Kung sino man ang inyong teacher. Okay? It is very important for you to know and distinguish what is laminar, turbulent, and transition. And how can you determine that by numerical representation. Okay? So, 10 minutes break ulit tayo. And after this, we'll go to your discussion. Okay? And then, kung sino may mga tanong, you can ask me right now for 5 minutes. Tapos 10, mag-break tayo. Okay? Anyone, may tanong kayo? Wala po, sir. Tanong, kahit anong tanong. Wala, sir. May tanong. Ano? Hello? I-on nyo yung mic nyo. Wala po, sir. Mr. Gamueta. Gamueta. Roll call ulit ako, ha? Roll call. Sir. So, meron na tayo. This will be downloadable. Natin. With flowing pipes. Bale, ni-wrap up ko lang siya. Actually, meron pa mga sample problems to. But the sample problems will be given to you next meeting. Puro tayo problem solving next meeting. Using fluid flow, continuity equation, and then Bernoulli equation. Okay? After that, Yes, sir. tayo next meeting. Next week. Okay? Next week yung quiz, sir. Sige, sir. Okay, sir. Next week tayo. We'll have 2 quiz next week. Dalawa, sir. Oo, tig 1 hour. 4 problems, tig 1 hour. 2 problems for your module 1, 2 problems for your which is Bernoulli equation. Okay, so dapat review tayo. Pero bago yun, syempre, magdi-discuss ako ng all day ng Thursday. Well, napakahirap na problem. Okay? I will upload the problems for later this evening for you to read it. And then, at least familiar na kayo kung paano ko siya isusunod. Okay? Just the best way I know. Okay? Attendance ulit.
Si Balatukan, Balatukan. Dito, sir. Ano? Balatukan. Sir. Race. Pangalan mo anak Sir, ni present. Sir, present. Bilyedo. Bilyedo. Say hi, say hi. Sir, present. Abarlo, okay? Hi, sir. Pwede bang ano, yung inyong mga profile picture lagyan yung para makakalaw ko kayo? Kasi iba sa inyo, iba sa akin. Hindi ko man kayo Yes, sir. Noted. Hindi ko man kayo matandaan sa pangalan. At least natatandaan ko. Yes, sir. Noted, sir. De Leon. De Leon, nandiyan pa. Sir, nandito ako, sir. La Cruz. Sir, present, sir. Estudyante ka ba kita, De Leon? Nag-estudyante na kita dati, De Leon? Yes, sir. Saan? Sa shop. Shop? Sir. Estudyante pa kita? Sir? Estudyante pala kita. Hindi ka ata pumapasok eh. Sir, pumapasok ako. Yung mga brush nga, pag nakita tayo. Hindi talaga. Yung mga ano natin ha. Oo, alam ko. Nasiyo lang yan, ha? Nasiyo Ako lang. lang. De La Cruz. De La Cruz. Sir, Allen. present, sir. Present, sir. Di Matatak. Di Matatak. Paano ba Sir, hi, sir. Di Matatak. Di Binagkasya. Present, sir. Gamueta. Present, sir. Hilabanon. Late naman. Wala ko late na. Bakit? Ano ba dyan? Si Leona. Okay, sir. Luna. Sir, present. Oliveros. Oliveros. Oliver. Palad. Palad, sir. Present. Mardillo. Wala. Mardillo. Perez. Lagi una yan eh. Anis. Si Perez. Walang mamahal dyan. Kaya lagi una. Ayun! Dali. Awi. Ayun! Sino bang Sir, nakamute po ata kayo. Nakamit kayo, sir. Ayan. Screenshot nyo nga lahat tayo, kita tayo. Paano ba yun? Open video kayo. Yan. Yeah, yung kita tayo lahat. Yung parang class picture. Yung class picture tayo. Selfie. Yung Screenshot. lahat, yung magkita tayo lahat, paano ba yun? Hindi ako marunong nun eh. Okay, sir. Yung lahat tayo, lahat, yung kita. Hindi nga. Open camera. Yun, no? Hindi naliligo. Okay. Oh. Ayun na nga, hindi O, ayan, posing. Posing. Screenshot, ha? Yeah, posing. Yan, tingin sa kanila pa. Tingin o, 1, 2, 3. 3. Alright. Isa pa, sir. Lahat, dapat lahat. Okay na yun, Wala sir. Yung mga camera ng isa. Wala Kailangan yung ba camera ng isa, sir. Ayaw Hindi, ko kailangan. Requirement yan. Dahil May mga muta-muta pa, sir. papakita kay Sir Nick yan eh. Yan. May mga muta-muta pa, sir. Mag-picture tayo. Naliligo yan, oh. Rams, shot mo, Rams. Wala pa ligo. Sige. Wala pa ligo-ligo eh. Yeah, stop recording.